So yan guys, no, magandang hapon na naman muli sa inyong lahat, no. At ito na naman, nandito na naman tayo sa mga alaga natin. At ayun, meron tayong i-discuss for today. Yan nga pala yung kasi may nagtanong sa atin doon sa about nga pala doon sa gamit nating water pump, kung yung pa rin ba yung gamit natin hanggang ngayon. So dito tayo ngayon pala sa water pump. And bago nga pala natin bago ko nga pala simulan muli yung i-discuss natin, ayun, kung hindi ka pa nga pala out, kung bago ka dito sa aking channel, ayun, huwag mo nang kalimutan na mag-like, mag-subscribe dito sa aking channel, ayun, at i-follow nyo na rin ako sa aking Facebook page. So direct na tayo dun sa nga pala dun sa topic natin ngayong araw. So ito nga pala guys, ipapakita ko lang pala sa inyo yung estado ng aking water pump na nabili nung nakarang taong pa. Actually magtatatlong taon na sa akin tong water pump na Inco na 0.5 na horsepower. So 0.5 HP horse. Ayan. So ayan guys, no, papakita ko lang sa inyo ulit kung ano na yung estado niya, kung malakas pa ba o ano na, kung may diferensya na ba. So ayan guys, no, ibubuhayin natin yung yung water pump. Ayan, papakita ko sa inyo kung malakas pa ba o ano na, kung may nagbago ba. So ipapakita ko sa inyo ha. Ayan. Sarado na natin yung kabilang side. So ayan guys, no, ganun pa rin siya. Ganun pa rin kalakas yung natin, yung water pump natin. Kaya lang ganyan yung nito, kasi ito may diferensya na to. Kailangan kong palitan nito. Kasi may leak na to dito sa kabila. Pero ganun pa rin siya, malakas pa rin siya hanggang ngayon. Hindi pa rin nagbabago yung nung water pump namin. So same pa rin siya nung dati nung binili namin. Ayan. Ayan. Ganun pa rin guys. Ganun pa rin yung estado ng water pump. So wala pa rin diferensya. Then yung wait lang ha. Ayan, yung pressure switch hanggang ngayon still gumagana pa rin yung pressure switch niya. Ayan, kung gusto niyo bumili ng pressure switch, and meron to sa Shopee. Makakabili kayo nito sa Shopee o kaya sa Lazada. And then yung Inco, meron din ito sa online. So hindi ko pa alam yung presyo. Papakita ko dito sa screen. Titingnan natin, i-search ko na rin, papakita ko na lang dito sa screen kung magkano yung water pump na Inco. So ayan, still working pa rin yung natin, yung water pump natin. Then isa pa yun, kung may budget pa, huwag niyo kakalimutan na bumili ng ganito, ng check valve, para hindi lagi bumababa yung tubig ninyo sa poso. So hindi na kayo magkakarga hindi na kayo magkakarga muli ng tubig do sa poso para umakyat lang yung tubig. So ayan, bilili rin kayo nito para may suporta din sa tubig na hindi bababa. And ganun din to. And meron din dito, may check valve din dito, maliit lang. Actually ang presyo nito nasa 200 plus or 300 plus ito yung presyo nito. Pero meron yung yung nabibili, yung isang klase nasa 980 yung presyo niya. Yung presyo ng check valve. So ayan guys, no. Ayan, hanggang ngayon gumagana pa rin yung water pump natin. Wala naman diferensya pa, halos magtatatlong taon ko na siyang gamit dito sa backyard. Pagka nagpapakain ako ng naghuhugas ako ng mga gamit ng mga alaga kong hayop. So ayan, tsaka pagka naglalaba dito, ayan, panghugas ng mga gamit, pagka maglalaba yan dito. Lakas pa rin. Ayan. Ayan pa rin naman. So ayan, working pa rin guys, 100% na gumagana pa rin, wala namang diferensya. Ayan, no? Layo lang natin kasi natatakpan yung pan. Pagka nagdidilig din ako, malakas nito guys. Teka, pakita ko rin din sa inyo.
Ayan, doon sa gustong yung sa nagtanong na kung gumagana pa, kung gamit ko pa rin ba yung ayan, makikita nyo naman guys. So, ayan. So, ginagamit ko pandilig, panghugas, pampaligo ng baboy. Ayan guys. Ito, nabili ko lang to ng ng 75 pesos. Pasensya na kayo sa kamay ko at pinagawa ko kasi yung pinaayos ko yung motor ko kasi yung motor na single. So ayan guys, no. Yan lang yung update natin ngayon dito sa aking aking water pump. Yan, gumagana pa rin at 100% at walang diferensya. So kung gusto nagbabalak kayo magbumili, bumili na kayo. Pwede kayo mag-order sa online sa Shopee o kaya sa Lazada. At kung meron din kayo malapit na na store or branch ng Inco, ayan, magtanong-tanong na rin kayo. Yun lang, hindi ko alam pa yung presyo dun sa mismong branch. So, bale soon pag mapasyal tayo ng Inco, gagawa tayo ng ng content para dun sa sa mga presyo ng mga water pump nila. So, ayan guys. Guys, pa nga pala pahabol ko na lang din pala din yung yung ingay ng motor, kung maingay pa ba siya o maingay na yung motor o hindi pa naman siya guys. Ganun pa rin siya, assist pa rin siya kung ano siya nung binili ko. Ayan. Ganun pa rin. Hindi pa rin siya ganun ka yung ingay ng motor niya. And so sa ngayon guys, yun lang yung content natin for today tungkol dito sa Inco, sa water pump. Ayan, nakita nyo naman na gumagana pa 100% na wala pang diferensya. Magtatatlong taon na sa akin tong yung water pump. So yun, kung gusto niyo bumili, check nyo na muli sa online or kaya visit na kayo sa mismong branch ng Inco about dito sa 0.5 na HP na water pump. So ayun guys, bago ko tapusin nga pala tong content na to, kung di ka pa nga pala nakasubscribe sa akin channel, huwag mo nang kalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-click din yung notification bell para updated ka sa bagong video and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So hanggang dito na lang muna. Thank you ulit. See you on my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.